Pasensya na guys. Roxy, are you ready? Tingnan niyo na bintana na guys. Hi mates! Are you okay? Comment kung sino to. Tingnan niyo yun. Ang ganda dito, grabe. 225. Pero nakaka-ano ba? Nakaka-alarma. Diba? Sumusunod sa loob ng tindahan. Kasi ayaw kong mag-drive and then sinusundan pala ako. Umiyak talaga ako ganina guys na nilabas ko yung hinanaing ko sa buhay. Good morning, Philippines! Bumili ko pala, bumili ako ng mga pagkain at luto na siya and then ito, yun lang. And bumili din ako ng tawag nito yung jackfruit. Ayan, nakabili ako ng jackfruit. So ngayon, hanap tayo ng meat. Hanap tayo ng yung ibang makain natin. Wala masyadong tao ngayon dito guys. Dito ako sa Pride. Meron silang mga seafood dito din. Tignan natin kung meron silang murang seafood dito. Pero hindi ko alam kung meron talaga. Kasi alam ko talaga yung seafood is mahal. Tignan natin. Okay guys, tapos na ako dito guys. And kumuha lang ako ng creamer. Wala silang malaking creamer. So ito yung nabili ko maliit. At saka yung leather. Wala na palang leather yung pusa namin. So yun. And kumuha lang ako nito oh. This one right here. Kasi wala na akong Hawaiian. And kumuha din ako ng tawag nito itong 2 hours later. tapos ko lang na grocery. And ang init na guys. Spring, summer so far. Init. And yan yung nabili ko is konti lang guys. Kasi kalilinis ko lang sa refrigerator ni Tami dito sa bahay dito. And ayaw kong sobrang puno kasi masasayang lang yung pagkain. Yung pagkain na mga tinapon ko pala kaninang umaga is hindi naman talaga yung may mga konting container, mga pasta puzzle, leftover ng biyanan ko, nasisira na yung mga vegetables, yung ganon. And so ngayon, muna tayo. Mga konting-konting pagkain kasi busy din si Tami wala din siya sa bahay palagi, so ang mangyayari masisira lang. So yung binili ko is yung salad lang at saka yung chicken is niya i-cut and then i-mix niya sa salad niya, and then yung creamer din yun. And yun guys, and uwi na tayo. Buti na lang marami pa akong gas, 'di ba? Kumuha ako ng gas yung pagdating ko dito, pagpunta ko dito. So hindi naman ako nagbiyahe ng malayo. So meron tayo. Ay, nakalimutan ko na naman bumili ng scallion. Yung green onion ba? Yung green onion ba yan, guys? Yung ano ba? Dahon ng onion. Ay, ito na tayo. Dito na tayo. Uwi na tayo. Dito na ako, guys. I will see you na lang later. Okay? See you later. And guys, niluluto ko lang yung gulay para sa baby ko. Yun. Sinote ko lang siya. Hindi ko na siya nilagyan ng salt guys kasi nilagyan ko siya ng konting soy and garlic, onion and powder and pepper. Yun lang. Ginisa ko lang siya, konting oil and then saute. Yun lang yung ko. Ikakat ko din itong zucchini kasi gusto ni Tami itong zucchini na para gusto niyang parang lutuin sa butter. Margarine or something but I don't know. Magkat ako ng garlic din para yes, andito na sila guys. Roxy, say hi. Pasensya na guys. Roxy, are you ready? Tingnan niyo na bintana na guys. Hi mates. Are you okay? Rox, andito na tayo. Ganun ka pa rin? Andito na kami, guys. Ha? Hi, Misty. Ikaw, monkey ka pa rin. Kunin ko tong lipstick ko, guys. Ay, ang pangit, guys. As in, ang pangit ng lipstick. As in, meron akong lipstick, pero ang sa gitna, wala na. So, ang pangit tignan. So, alisin natin. Andito na ako, and, yun, pakainin ko yung pusa kasi wala na silang pagkain. Merong konting natira
dry food pero wala na yung wet food. Kunin natin ang lipstick. Kasi ang pangit kapag yung lipstick ay nandun sa paligid, palibot ng lips mo pero wala sa gitna. Makikita ako ba pag mag-edit ako, sus, ang pangit ko talaga. So, sabi ko sa isip, mahala na i-upload ko lang yan. Upload lang yan, guys. Continue. Kahit pangit, guys. Basta ito naman tamo. Hindi na yan magbabago. Isip ko, hindi na yan magbabago. Kung ganito na yung mukha ko, ganito na talaga. Hindi na yan mausap ba. Dalhin ko naman ito balik sa bahay. Isang bahay para pagbalik dito, meron na naman. And, hindi na ako mag-dinner. Kasi, alam nyo guys, nagkakat ako ng grass. Pakita ko nga sa inyo. Di ba, Monday na, long time ago, mga, today is Wednesday. Okay, Wednesday today, di ba? Nagkat ako ng grass. Monday, Tuesday, Wednesday. Oh, 2 araw guys, pero tignan nyo, ang bilis. Ang bilis tumubo. Bilis tumubo. Mataas na yan guys. Lalot na sa ano, sa gitna. Sa gitna ng bahay. O, sa gitna. Sa huli, sa harapan ng bahay pala. Yan. Ang tumaas na. Ang ganda na naman, guys. Summer na talaga, guys. Ang ganda na naman ang paligid natin. Ito, lilinisin ko na naman ito. Ito. I'm going to pressure wash dito. Kasi, green. Nag-mold. Buti na lang nakat itong grass Monday. So, Monday na naman tayo magkakat grass. Magkakat. Ang ganda talaga ng no? Basta pag summer na, mga ganito. Ang ganda ng hangin ngayon din, guys. Parang mainit na malamig na hindi. Ang ganda. Ang blue ng sky. Diba? Tignan nyo. Yay! Happy talaga ganito eh. Pero meron pa akong mga garden na hindi natatapos. Dapat kukuha ako ng mulch. Mag-order kami ni Tami ng mulch para sa harapan. Ipakita ko nga sa inyo sa harapan. And then, yung kahoy din sa harapan. Di ba may mga tray kami sa harapan. Gusto ko i-mulch din yung paligid nun. Oh guys. Ang bilis dito oh. Bilis din. Yung kapitbahay namin ay nag-cut ng grass din sila. Sino yan, guys? I-guess, type the comment, guys, kung sino to, guys. comment kung sino to. Tingnan niyo yun. Comment niyo na lang, guys. Nanggigil man ako. Nanggigil. Gisarapan ikaw. Ginasarapan. Nasarapan. Tingnan nyo yung paw niya, yung paa niya. Nasarapan. Oh, nasarapan ako, mama. Mama, ang sarap-sarapan. Mama, ang sarap naman yan, mama. Mama. Di ba nasa bahay na ako? Umalis lang tayo para punta Big Lots. And yung cellphone yung ginamit ko dahil wala lang. At saka pasensya na yung landscape ng camera is ganito nakatayo. Kasi yung ko kapag tinutoyo ko lang hindi pwede kasi yung sa car, yung cellphone holder is siya. Hindi pwedeng makahiga. Anyway, ang daming nagkakat ng grass kasi ang gandang araw ngayon. As in, maganda yung araw. Yun. Punta tayo Big Lots. Magbibili lang ako ng guys, nung flower pot. I-transfer ko kasi yung flower pot ko. Kasi, di ba nasira yung sa akin, yung maganda galing Costco, galing Home Depot. Ang mahal pa naman yun. So, nasira kasi. Kaya, bili tayo Big Lots. Plastic yung bilhin ko, guys. And also, bibili ako ng pang stand ng flower pot para sa loob ng bahay, di ba? And yun, may nakasunod sa akin. Makikinig lang tayo ng mga podcast kasi yun yung ko. Oh, baka meron sa Spotify also yung yung sa pang sa citizenship. Tignan ko mamaya, guys. Di ba yung citizenship meron sa YouTube yun yung mga studyhan mo sa citizenship.
I don't know kung meron sa podcast. Kaya kung meron, kapag meron talaga yan, meron sa podcast, meron talaga yan sa Spotify, believe me, yun yung pakinggan ko palagi para hindi na ako mag-study, para memorize ko na lang kasi pinakinggan ko pabalik-balik, yun. So, tingnan natin mamaya. Kasi I intend to listen music, di ba? When I'm driving. And sumakit ulo ko sa mga kanta. So, yun, ang for few days now, ang ginagawa ko is yung podcast, yung mga funny thing, yung mga, kahit ano-ano, anik-anik, mga story, may mga nagsasalita para kung ano. So, ngayon, tignan natin yun mamaya, kung meron. Hello guys, 22. Mura guys, $22 na lang. Ang ganda dito, grabe. 25. Uway man ito. Ay, uway oh. Uway. Fake man ito na uway oh. Ay, ginoo ko. I-charge ko muna kayo guys ha. And then, going home na. I'm going home kasi kailangan. May babae ba sumusunod-sunod sa akin. Hindi muna ako aalis kasi mamaya na lang. Kasi alis mo na siya. Mamaya na ako guys kasi sunod sa akin, and then nandun lumabas din siya, andun siya sa sasakyan. Babae guys, hindi lalaki, pero nakaka-alarma, di ba? Sumusunod sa loob ng tindahan. Sa Big Lots ako ngayon sa parking lot, and then lumabas siya. Hindi mo na ako under, palayasin mo na natin siya. Yun, umalis. Kasi ayaw kong mag-drive and then sinusundan pala ako. Yan. Ay, ginoo ko. Ang daming furniture dito sa Big Lots talaga guys. Kung meron talagang pera, bibili ako guys. Time check. Hala, 4 o'clock na. 4 o'clock na. Alis muna ako. Kailangan ko nang umalis. Kararating ko lang. Bumili ako ng tubig, yung maliit na tubig. Isang at saka ito pang grill, isda, gulay, barbecue, and ito shampoo. Yep. And also especially itong mga gamit para pang grill, para hindi tayo masunog, 'di ba? Linis. Meron naman akong panglinis doon pero matagal na yun. 2 klase yung binili ko. Paluka-luka talaga itong mga. Bakit naman kayo palu-palo sa akin? Palu-palo, hunta mo. Bakit naman? Hey, anong problema? Langka. Ang langka, ang humot-humot ng langka dito ngayon. Ang bango talaga ng langka eh. Masarap ito, yung mga yung turon. Hindi lang ako marunong gumawa ng turon talaga, as in. hindi ako marunong. Saging at saka langka. Guys, marunong ba kayo gumawa ng turon? Kasi paturo naman ako dyan. Ay, alam nyo, ang gagawin ko, mag-ano na lang ako. Tingin sa YouTube. Mabilis. Mabilis dun. May video pa. Madali akong matuto guys sa mga tutorial na may video. Yung mga basa-basa like magluluto, yung mga recipe, and babasahin mo yung mga recipe at walang luto, walang nagaganap na pagluto, hindi ako makagets. Gusto kong makita na lutuin yon at saka may instruction, and then habang nagluluto. Hindi ako magaling sa mga basa-basa na follow instruction sa mga basa-basa na. Bobo ako guys, bobo. Alam nyo, pumunta ako sa Big Lots para bumili ng pot at saka USB hub. So yun, hindi ako nakabili kasi parang namamahalan ako sa guys, sa flower pot nila. Parang ang mahal naman, $15 ang liit. Galing ako taas, nag-edit ng video na naman. Nagandahan lang ako sa yard kapag talaga guys, kapag summer ba, ang ganda nun. Oh, tingnan nyo na. Sige na, bilisan, tingin. Sobrang green, di ba? Oh, hindi ako kakain ngayon, guys. Wala na pala. Wala yan. Kaya pagod ako.
Ilagay nating rice. Ang bango talaga ng rice na ito, guys. Jasmine, guys. Mabango talaga yung jasmine, eh. Galing ako sa taas, nag-edit, and then naglalaro. And yun yung mga ginagawa natin. Extra clip, guys, bago tayo matulog. 9 o'clock na andito si Hubs. Tignan nyo. Kalong kasi Hubs. Di ba magkasundo sila? Si Roxy at saka si Hubs talaga. Magkasundo. Nag-bye-bye ako kanina sa inyo, di ba? Nanonood ako ng video. Yung mga dabas, yung old na dabas na sa ABS-CBN yung talk show. Talk show ba yun? Parang dabas. And pinanood ko si Gretchen at saka yung mga Gretchen, mga baritos, yung mga away-away nila. So, nanonood ako. And, di ba, nagkabati na ngayon sila Gretchen at saka si Claudine. Yun, hanggang noon pala. So, kung pakinggan mo yung mga videos na mga interview ni Boy Abunda kay Gretchen, ang ano talaga ni Gretchen is mahal na mahal niya si Claudine. Kasi bunso nila. And, mahal na mahal niya. And then, ngayon, so, pinanood ko yung old videos, old interviews, mga ganun-ganun. At alam talaga din na mga kaibigan nila na mahal si Claudine pala ni. Mahal ni Gretchen si Claudine. And ngayon na nagkabati na sila, talagang makikita mo na mahal nila yung isa't isa. Aminado si Claudine. Guys, umiyak talaga ako ganina, guys, na nilabas ko yung hinanaing ko sa buhay. Nakikinig ako sa mga interview. So, alam ni Claudine na mahal siya ng ate niya, and then, at alam din niya yung mga sinasabi ng ate niya noon na mag-aaway sila is for her own good. And, matigas lang ulo niya. Hindi lang siya nakikinig at hindi niya nakikita. So, yun guys. And, naano lang ako, yun yung mga inano ko na panood at saka nag-edit ako ng video. Yun, naghintay lang akong tawagan ako ni Tami. Tumawag siya kanina, and then nagpunta siya sa nursing home. Yun lang guys, and hintay tayo. I will see you guys na lang tomorrow. Bye guys. Good night. Bye-bye. Rockabye, baby, rockabye. Rockabye, rockabye.